hindi matanggal. Ganun din ito. Yan. Okay. Ayan. Paigpitan na natin. Okay, straight ang kadena. Hindi kadingin. Nagbukas ako balit isang kadena nabawas. Nabawasan ng isang kadena. Kanina medyo mahaba. Ito ngayon na-adjust. Kung sakaling luluwag ang kadena, mahihila pa ito. Paurong. At least may space pa. Mayroon pa yung space. Ngayon, napansin ko itong plate number. Sinikita daw ito. Itong ganito na nilalagay. Dapat hindi ito. Tatanggalin ko na yata ito. Ang tabi niya. No? Tabi niya. Tapin ko rin ito kadikit yung brake. Okay. Yun. Okay. Hindi na to siya. Kaya kanina na mahaba yung kadena niya. Naka-full adjust na. Okay. Marami itong motor. Okay na siya. Ito guys ay na-spread na ito. Hindi ka ito matanggal. Kahit na gamitan ko ng vice grip, hindi matanggal. Tatanggalin ko sana itong body fairings niya para ma-pick up ko ito sa loob. Hindi matanggal. Ipapamasin ko na lang ito. Ay, wala akong gamit na pangalis nito. Hindi mo kaya ng vice grip ay hindi niya makagat dahil tumatama itong repaludo niya. Ganun. Ito, dahil hirap maglabas ngayon dahil DCQ may even number pa naman, so hindi tayo makakalabas. Okay na siya. Medyo okay na itong kadena. Ayan, maganda yan. Hindi man din as in mahigpit. Check natin yung lock kung tama pa pagkakalagay. Okay, kanon. Nakaharap yung lock niya doon. Ngayon kung mag-ikot, ito lang. Ganyan, hindi maaalis. So, ganon. Kahit na mag-high speed ka, walang kaba na matatanggal ang pin. So, hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Hanggang susunod na vlog ko. Sana kung papayagan na makalabas, sana magiging okay na itong pandemic na to. Ingat lang tayo sa mga pinupuntahan natin at mag suot lagi ng mask, face mask, pagbukas ng kamay, at iwasang makihalubilo sa maraming tao. Salamat guys, hanggang susunod na vlog. God bless.